Itong 2013 Audi Q7. Papalitan natin ng battery. Ayun ang pala yung baterya niya na bago. Ayun, baterya niya ay nandito sa may upuan sa ilalim. Yan, dito. Tatanggalin natin tong ng upuan, yung cover. Dito sa likod. Yan. Ay, malalaglag. Yan, tatanggalin natin dito to. Para hindi nakarang. Itong cover na to. Yan. Igutin lang. Para pag hinangat natin, hindi matatamaan yun. Tapos, i-atras muna. Tanggalin tong bolt na to. Yan. Okay. Tanggalin na natin. Yan, tinanggal ko yung cover dito. Yan yung cover. Ito yung floor mats. Mga bolt dito. Yan. Dalawa kabilaan. Para matanggal. Angat mo ganito. Yan. Matanggal ang baterya. Kailangan yan ng ganito. Ayan ang baterya. Yan. Yan ang baterya. Okay, tanggalin na natin. Palitan. Yan. Tanggalin na natin yung cover dito. Itong bracket. Cover. Tanggalin. Pero tanggalin muna natin itong wire. Yan. Natanggalan natin yung holder dito. Yan yung bolt niya. Nakalagay doon. Tapos itong holder battery dito. Daming proseso. Yun. Tanggalin. Tanggalin itong battery. Pwede na tanggalin yung baterya. Ang laki pa naman. Okay. Yan. In-slide natin. Bigat niya. Tanggalin natin yung baterya. Okay. Okay. Baterya. It's bigger. Okay lang, pares lang. Okay. Lagay na natin. Yan, nailagay natin yung bagong baterya, yung bracket niya doon. Tsaka to. Yan, lagay na natin tong sa may spill. Yan. Yan. Tapos yung terminal, yan ang cover. Okay. Yan, nailagay na yung mga terminal. Yan natin itong cover na to. Dito. Yan. Ayusin natin. Meron siyang lock. Ganyan, tulad nito, ganito. Yan. Yan, ganyan po. Then, isa pang cover. Saan na yun? Isa pang cover. Ayun, ito. Para sa dito. Yan dito, tapos may screw siya. Yan, itong cover na to, nailagay na. Kasi yung tornilyo. Daming cover. Yan. Okay, good. Tapos na, ilagay na natin yung iba. Bolt dito. Bolt saka sa likod. Okay.
Yan, umi-start na. Na-start na natin. Yan na lang muna natin maandar.